Kakaluguran, paulinaning kamalaya ng Arsobispo Florentino Labarias, ing pamangailangan, ing pamamastol, ning parokyayo at tiwalayo, karing kagiwan ng Padre Reynaldo Manyala Cruz, para king kasuyuan ning metong akura paroko. Inawat na kanako ing ipasyag ko, king lagyuna, ing kalingapan ng timong pastol, para king palayan ng Diyos, keting parokya ning Our Lady of Divine Grace. Layon ipanibala ning Keka, Reverend Padre Reynaldo Manyala Cruz, ang timong bayulong kura paroko. Ang mamuhay sa gitna ng mundo nang walang minimithing ginhawa, ang maging kasapi ng bawat pamilya, ngunit hindi kabilang kanino man. Mula sa sangkatauhan tungo sa Diyos, nang maialay sa Kanya ang bawat dasal, at bumalik sa sangkatauhan upang dalhin ang patawad ng Diyos. Masaya at pagkasya at panapod po kay mamulang pagdiliya, pasalamatan tayo Panginoon Diyos, alam patugod mong mamaus kay katawang makiraki kikayang bisyo. Istat man, ano ang kakulangan taong kuwal o pamikatsala, ingin walang patugod magtiwalaya na kapag-ubra tayo po. Alang patugod, ikami pari, kung karapat dapat kaniting bukasyon, ingin walang patugod, pagtiwalaya.